Welcome to Mod by Twix. May bagong tayo APN na nalaman ito ang APN Free Internet 60% gagana ito sa inyo. Bago ang lahat intro muna tayo. There was once a day that I would pray for you. I'd go. Dito sa APN trick sa atin ay 100% proven effective, depends on your network po ito, at may chances po ito 60% na mag-work at 40% ang hindi mag-work sa atin ito. Compatible po ito sa network na Smart, Globe, TN, and Sun. Then, start na po tayo. Pumunta tayo sa settings, tapos networking internet, umili lang po tayo ng network like TM, then scroll down, hanapin natin ang access point name. Tapos, nakagawa na po tayo dito ng APN. Kung gusto nyo po mag-add, click nyo na po itong plus sign na nasa taas. Dito po inilagay ko na po ang APN trick sa atin. Ang ilalagay po natin dito, 24801EMT. Dapat po yan kumpleto. The next po, APN natin, internet.emt.ee. Then, liktaran lang po natin tong proxy, port, username, password, then server na po tayo. Ang server po ay www.google.com /. Tapos sa MMC, MS proxy, MS port, ay liktaran lang po natin. Ang authentication type po ay PAP. Pwede rin po dito ang PAP o CHAP. Tapos po, ang APN type po natin ay default. IPv4, IPv6 po ang lalagay po natin sa APN Roaming Protocol. Sa bearer lang po ay pwede po natin piliin ng LTE o unspecified. Depende po ito, minsan po sa ating network ay may 5G, 4G, at 3G. Ang 5G po sa atin ay LTE na po. Dahil po kalakas sa mga cities na katulad na Maynila. Sa mga province naman po, minsan 4G lang, 3G. Pero goods na rin po ito, malakas na rin po ito sa all network natin. Then, click OK na po natin dito. Then, wala na po tayong nalagay. Then, click Save. Tapos po, itetest po natin ito sa speed test. Na dito po tayo sa speed test. Tatry po natin ito kung malakas ang internet connection natin. Depende po ito sa location nating natin tayo. Then, click speed test po natin. Click Go. Dito po sa ating speed test, umabot po siya ng 74.68. Ang upload Mbps naman po, umabot po siya ng 2.60. Down pa po, dahil po ito ay upload Mbps lang po, pero working naman po ito sa ating network. Dito sa event natin,